Good morning! Okay, good morning. Mas naantok pa ako. Habang inaantok pa ako, ito naman yung batang makulit. Ay, Bunso, good morning. Bunso, good morning. Uy, good morning. Hi. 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 Si ate tulog pa. Kahit gusto ko pang matulog, hindi na ako pwedeng matulog dahil gising na tong batang to. Baby, Sabi anak, good morning. Good morning. Ang ganda naman ng umaga pag ganito ka-cute yung kasama. Dada. Ah, oh, hello. Oh. So, ito yung working station ko dito sa bahay. Ayan, so ganito ako everyday. Habang nagtatrabaho, dito sa bunso. Hi! Oh, hi! So, mga papatulugin ko na muna siya para may meeting kasi ako mamaya 1:30. So, yun. Kapag luto na ako, mamaya kakain na lang. Mami, okay na. Okay. It's after 5 and it's time for Tantan.
May tutor ka pa. Hi, say hi. Hi. Hello po. Hello po. Okay, so office work is done. Tapos na po kasi si 6 p.m. na. Pero ngayon pala magsisimula ulit yung errands dito sa bahay. So, medyo madami pa akong gagawin. Ito, marami pa akong mga titiklopin ng mga damit. Tapos, yung mga binabad ko kagabi, yan, sampay ko muna. Kasama ang batang to. Hi! Hi!